Hello guys, mga kacham. Welcome back ulit. Nandito na naman kami sa bahay ng aming kumpare sa Kalamwanan, Baler, Aurora. So ito guys, lunch kami ngayon. Isang aming lunch ngayon ay inihaw na manok. Ayun. So ayan, tinimplahan mo na yan, ha? So ayan, natimplahan na yan guys. At mag-start na tayo mag-ihaw kasi nakapagpabaga na rin kami ito. Ihaw tayo guys ngayon. Pakpak ng manok. Siyempre ang cameraman natin ngayon ay si Junri. Yan. Mahirap lang magpaypay guys, saka mainit. Mainit yung ano ng mga baga. Nagtimpla ay si Hot. May halong pagmamahal yan. Heart eh. Ayan. Abangan natin maluto ito guys. Guys, oh. Malapit naman. Oh, ayun na. Ayan. Bango na yung amoy chicken, barbecue. Wala yung iniisip mo pre, ah. Ayun, oh. Nakakabit yung amoy, no? Ayan na, ilang. So guys, hindi naman may poso pa rito guys. So, diba, probinsya kasi oh, may poso. So nga, magkaroon ng ganito sa bahay namin. Poso. Unlimited water. O, diba? So yan guys, oh, luto na. Nakaluto na tayo. First batch. Nang batch pa lang ito. Hindi kasunod pa. Yan. Mga inasal. Na to. Yun. Oh, diba? Oh, sarap. So, mapaparami ang kain natin mamaya guys. So, next batch. Yan.
guys, hintayin natin na maluto guys. Pero finally, makakain na rin tayo guys. Yan. Gutom na rin tayo. Luto na. Siyempre, yung tagaluto natin na iba. Junri. Yun, sarap ng amoy. Mainit nga lang guys. Dadalang ka sa init. Yan, baka bumagsak. Yun, finally guys. Luto na ang ating chicken barbecue. Tadaan! Hada! Kain na tayo guys. Let's go! So yun guys, tapos na kaming kumain. Meron sila pang gulay, you know. Ang dami pang kanin na natira. So, syempre, dahil tapos na kumain, pahipahinga lang. Sama! Sama ako kay na Junri. Wala tayo kay na Junri. Inilibot namin kayo ni Junri sa Barangay Kalabuanan. Baler Aurora. Ha? Umikot tayo doon sa may kabila ha. Oo ha. Ha? Pagbalik natin na.
National High School mga Kalabuanan. Yan. Guys, dito uso dito guys, mga bata pa lang marunong na mag-drive ng motor. Kasi yung means of transportation dito guys, motor talaga tsaka tricycle. So yung mga bata rito, kahit maliliit pa, marunong na mag-tricycle. Pati mga babae dito guys, karamihan nagta-tricycle sila. Katulad yan guys, ayan. Kaya ito si Junri, yan, nakakapag-motor na siya guys. So ayan, palabas na tayo kinaparing Osen. Aray ko naman, tanda naman. Anong road to? Kahabaan ng ano to? Ha? Area 3? Ayan, Area 3 daw ito. Ayon sa ating tour guide. So yan, yan guys, madadaanan natin ang eskwelahan. Elementary school. Nakita ko sa inyo, elementary school. Yan, elementary school, Kalabuanan. Ayan o, ang klase ni John Lee. Lepe. Uli ka naman doon sa pinagdadrivean mo, sa school ka nakatingin. So, iyan. Malapit na tayo sa kanila. Ay, yung bahay ng ninong goyong nyo. Saan ba? Bibili. Ha? Ah, bibili. Wala akong dalang pera. Dala ko lang ay sarili ko. Sure, isang camera. So, bibili muna si Ate John. Ano bibili niya? So, yeah, let's go. Tapos na siyang bumili. Binili niya na yung buong tindahan, guys. Yan, papunta na kami kina John Ray Boy. Ito ba yung kalante online? Ay, di yun. O, diba ba ang galing ni John Ray? Marunong mag-drive. Ay, ba't napila yung aso? Susundin ba kayo? Bye! Napasok na ako sa likod. Ay, sa loob. Ha? Baka tumihaya tayo eh. Pabalik na kami guys, naihatid na namin sila Jun, sila Usa. Palabas na kami guys, palabas na sa looban nila Jun Ray. Pupunta tayo ng tubigan. Ha? Alam mo ba yun? Dahan-dahan lang ang takbo, ha?
kamote. Ayan pala guys, so may mga kamote doon. Oh. Kamoting kahoy? Baging. Ayan guys, oh. Oh. Bigyan mo. So ito ang tubigan. Ang tawag dito ay tubigan, pero palayan to. Ba't iba ang tanim, hindi palay? So, babalik na kami guys kasi medyo mahaba pa kung pupunta pa kami sa dulo. Ang init pati guys, mainit. Yung mga palay guys. Kamote na. Yun pala guys, kamote kapag na yung nakatanim. Yun na may mga upo. Oh. Kaya lang nagdadry na yung mga dahon, no? Kasi pag panay, Uy, paano yan, no? So, ayan, nakapaglabay kami guys. Pauwi na kami guys. Pagtapos na kami pumunta sa palayan. Bukuhan ito, bukuhan. Yugan. Ni Yugan. Ha? May daan dito yun? Ito, size na yan. Sige nga. So ito ang area 6. Area 6 no? Size. Area 6. Barangay Kalabuanan. Arte no? Size ito guys, size. Ito ay plaza. Covered court. So may covered court dito guys. Ayan o, covered court. Yun rin, paano yan? Sumasalubong ka. Step ka muna. Pero, ay may simbahan o. Ayun o, simbahan. Nuestra Señora. Asan ang bahay nyo, Junri? Asan ang bahay nyo, Junri? Saan? Ha? Ito, yan yung bahay nyo. Sige. Ayan. So, ito pala ang bahay nila. Oh. Ba't walang tao? Wala nakatira dyan. Okay.
maliit yung daan guys.